Sabi ni Guillermo Rigondeaux na paiikutan daw niya ng suntok si General Casimero at ipapakita daw niya kung ano ang ibig sabihin ng El Chacal na alias niya. Nauna na rin sinabi ni Rigondeaux na bubugbugin niya si Casimero. Itong El Chacal o Jackal ay isang hayop na oportunistang omnivores o kumakain ng kahit anong uri ng pagkain at maninila sila ng mga maliliit hanggang katamtamang laki ng mga hayop at sanay silang kumain ng mga nabubulok na laman ng hayop. Karaniwan silang mapanganib at kilalang umaatake sa mga tao. Sabi ni Rigondeaux na malaking laban para sa kanya at ng kanyang team ang laban niya kay Casimero kasi may chance siya na mapanalunan ang WBO title na hawak ngayon ni Casimero. Bagaman daw na hindi siya lumaban ng higit sa isang taon ay nasa mahusay na kondisyon siya at plano niyang sirain ang mga pangarap ni Casimero. Sinabi ni Casimero na ang pangarap niya ay makalaban ang number 1 fighter sa kanilang bantamweight division na si unified champion, the monster na Oya Inoue. Yes, gusto kong lalaban kay Inoue. Yeah. Tete, some people were saying he's a great fighter. Is that the best win of your career? Yeah, my old opponent is good fighter, but me, I'm strong, man. For next, come on to Inoue. Come on, give me. Siyempre kapag tinalo ni Rigondeaux si Casimero at inagawan ito ng titulo, hindi na babalakin pang labanan ni Inoue si Casimero. Kasi ang pangarap din ni Inoue ay makolekta lahat ng belt at maging undisputed champion sa kanilang bantamweight division. At kung wala ng belt si Casimero, hindi na niya ito lalabanan pa. Sabi ni Rigondeaux o Rigo for short na nagsasanay daw sila ng kanyang trainer na si Ronnie Shields ng mga bagong tricks o paglansi o paglinlang. Kaya wag daw magugulat at masosorpresa ang mga tao kung ina-knockout niya si General Casimero. Aminado naman si Rigondeaux na sobrang lakas ni Casimero pero siya naman daw ay may excellent boxing skills at may mataas na ring IQ. Yung dati na nga niyang mga ginagawa ay nahihirapan na nga ang kanyang mga kalaban. Eh di lalo pa ngayon na may gagawin pa siyang mga ibang tricks o paglansi. Sinabi dati ng kanyang trainer na si Fred Roach na si Rigondeaux ay isa sa may pinakamahusay na talento na nakita niya at baka pa nga siya talaga daw. Pero tinalo naman siya ni Vasily Lomachenko. Yun nga lang ay umakyat ng dalawang division si Rigondeaux para sa laban nila ni Lomachenko. Sa huling tatlong laban ni Rigondeaux ay dalawang ni-knockout niya at isa ay nauwi sa desisyon. Tinagurian si Rigondeaux na ultimate high risk, low reward fighter o siya ang pinaka nagre-representa sa napakadelikadong kalaban pero napakababang gantimpala kapag tinalo mo. Dahil walang masyadong kita kapag siyang nakalaban mo. Dahil naboboringan ang tao sa estilo niya na konti lang ang aksyon. Dahil puro iwas at sundot lang ang ginagawa niya. Kaya konti lang ang hakot niyang manonood. Kaya nga sayang para kay Casimero ang hindi pagkatuloy ng laban nila ni Nonito Donaire. Blockbuster sana ang laban na ito at napakalaki ng kikitain niya. Dahil pareho silang knockout artist at puro sugod ang ginagawa. Tingin ko pa nga karapat dapat pa sana na pay per view fight ang laban nilang ito. Pero kahit pasundot-sundot lang at paisa-isa lang ang suntok ni Rigondeaux pero nakakabasag siya ng mukha ng kalaban at nakaka-knockout ang kanyang paisa-isang suntok. Pero sa kabilang banda ay matibay naman itong si Casimero, matibay tumanggap ng suntok. Sa apat na talo niya ay isa lang ang talo niya na na-knockout siya. At ang knockout na ito ay hindi knockout na bumagsak siya o nabugbog siya kundi umayaw at sumuko siya sa laban. Mukhang nakulangan siya ng hangin o stamina noon. Inamin naman ni Casimero na hindi niya masyadong pinaghandaan ng laban at matagal na itong nangyari, 10 years ago na. Ito ay yung laban niya kay Moruti M. Telane. Pero ngayon, grabe ang paghahanda ni Casimero na balitang nakaka 30 round siya ng sparring at 2 oras na nauunang mag-ensayo kay Manny Pacquiao bago makikipagsabayan pa ng ensayo sa kanya. Ang magandang balita para kay General Casimero ay may mga bagsak na si Rigondeaux. Napabagsak siya ni Nonito Donaire. At napabagsak din siya ni Hisashi Amagasa ng 2 beses pa nga. Pero kahit napabagsak siya ng mga ito ay napagwagian pa rin ni Rigondeaux ang mga laban na ito. Kaya kahit mapabagsak mo itong si Rigondeaux, kung hindi mo naman siya na-knockout, ay talo ka pa rin sa desisyon. Dahil tatalunin ka niya sa puntusan bawat round. Ganun talaga, magaling talaga sa puntusan ang mga naglaro sa Olympics na kagaya ni Rigondeaux. At hindi lang basta-basta naglaro sa Olympics, siya ay 2-time gold medalist sa Olympics.
At ang maganda naman kay Casimero ay nakaka-knockout at nakakapagpahilo ang kahit na isa lang na solidong maipatama niya. Tulad ng ginawa niya sa dating champion, mahusay at technical fighter na si Solani Tete, na yung unang tumamang suntok niya ay nahilo na si Tete at hindi na nakarecover pa mula sa patamang yun. Actually, dalawang magkasunod galing sa parehong kamay ang ipinatama ni Casimero sa sentido ni Solani Tete. Nakatayo man si Tete sa unang pabagsak pero wala na rin dahil hilong-hilo na siya, wala na sa balanse at nanghina na ng tuluyan. At marunong pang mag-follow up at tumapos ng laban si Casimero. Kapag nakaamoy na ng dugo o kapag napuruan na niya ang kanyang kalaban, eh hindi na niya tatantanan ito. At lalo na ngayon na mukhang napakalakas talaga ni General Casimero. Ang anim na diretsyong huling laban niya ay ni-knockout niya lahat ang kalaban niya. Sabi nga ng trainer niya na si Nonoy Neri, super lakas daw ngayon ni Casimero. At dahil dyan ay 6 rounds lang daw si Rigo kay Casimero. 6 rounds din ang hula ni Casimero kung saan tapos na sa kanya si Rigondeaux at magiging easy fight lang daw ito. Ano coach, anong masasabi niyo sa ano ni Tatay? May speed na at saka ang lakas. Yung lakas, wala na ako masabi. Super lakas, super. Ano tingin niyo, may kahihinat doon ba si Rigo? 6 rounds. Ayun, 6 rounds ang prediction mo. Oo. Nasabi na rin ng conditioning coach niya na si Memo Heredia na mas malakas pa daw ang suntok ni Casimero kay Juan Manuel Marquez na siya rin ang may hawak dito bilang strength and conditioning coach. Sabi naman ng tatay ni Donaire na kapag nakitaan na ng edad niya na 40 years old si Rigondeaux at bumagal na sa laban, eh knockout siya kay Casimero. Kung yung mga reflexes niya dati na nawala, mandali siya taposin ni Casimero. Tingin kasi mo. Kung hindi niya na magagawa yung dati niyang ginagawa, mahagip at mahagip siya ni Casimero. Sabi naman ni Jerwin Ancajas na kapag tinamaan ni Casimero si Rigondeaux ay tulog ito. August 14 ng laban, kulang isang buwan na lang. At isang linggo naman mula dito, ilaban naman ng ating pambansang kamao, Manny Pacquiao, kontra Errol Spence Jr. Sa mga gustong tumaya naman sa laban sa mga boxing, ay may link tayo sa ating description area. Salamat sa inyong panonood, paki-like, comment, share itong video at subscribe ka na rin. Salamat!